Siyempre, may bago na naman siyang problema. Hanep. Ito, kakabuo lang ang makina nito. Pinamasin ko yung sigunyal. Tapos nagpalit ako ng pump. Nakikita ba dito yung pump? Yung pump na ginamit ko, mechanical pump na gamit vacuum operated. Na pump siya, hindi siya petcock pump. Hindi makita. Ayun. Okay naman, mukhang okay. Kasi subo ko yung road test, okay naman. Kaya may panibagong naging problema ang hanep. Pati pilot jet nga pala na ito, ginawa ko na rin. Minasin ko na lang. Wala. Muntik na ako ma-aksidente dito eh. Buti mabagal lang. Pag shift ko biglang huminto ang putya. Biglang tigil ng makina eh. Parang may kumalang sa gulong. Ganun yung pakaramdam putya. Mukhang nag-jam sa sa transmission. Putyara. Bad trip. Bad trip. Ito nga pala, dito, chinek ko na dito, wala akong makitang problema dyan. Ito nga pala, tip ko rin sa mga sa mga R1 owners, no. Check nyo yung ganito nyo, baka walang kung anong tawag dito dito nakalagay yan protection yan pagka nag-snap yung chain, hindi mababasag yung crankcase. Yung sa akin kasi may crack na Originally, nakuha ko tong motor, ganito na. Ginawa ko, nilagyan ko na lang ng epoxy para hinukay ko siya, tapos piyatuhan ko ng epoxy para hindi tumagas yung langis. Wala, hindi ko na napagawain, nakalimutan kong pahinang kasi wala siyang ganito Ayan. Ito, kinuha ko lang sample kasi may R1 dito sa tropa hiniram ko lang muna, nilinisan ko para mapakita ko lang doon. Tapos kukopyahin ko to para magkaroon ako ng ganyan proteksyon dyan. Ayan, saktong-sakto yan dyan Tapos may nakalagay up. Ayan na. Tinanggal nila yung ganito tapos hindi sinuli ang putya. Good shit. Ito na, ito yung bumungad sa akin sa oil pan. Nangyari dito. Bali yun. Sa oil pump. Saan na ba yun? Ayun, naputol nga. Ay, hindi. Putya. Ano nangyari? Ayun, naputol, putik. Ayun, naputol Hanapin ko pa yung naputol. Saan yun? Kaya na talaga Tsaka to na damage. Kaya na talaga. Kasi yung pump ko tumigas Baka yun, tumigas na nikit yung pump. Kaya nagkaganito. Kaya bumaklas ang puto. Ito pala yung umipit bumuka ang putik. Saan na yun? Ayun, nabasag. Umipit siya dun sa housing. So ito, sinubukan palitan yung yung pyesa clutch
yung clutch friction plate tsaka yung nasirang steel plate. Nandun pa rin yung tunog. Sinampak yung makina, pinta ko noon, pinandar ko po siya, andun pa rin. Ito bibidyo ko kasi baka makatulong din sa inyo mga pinagagawa ko dito. So papakita ko lang na meron pa rin tumutunog dito. Papaandarin ko itong papaikutin ko, mas maririnig dun maririnig, may tinatunog talaga. Sama no? Kaya sa loob ito, medyo mahirap nga makita kasi pagka inikot mo lang ng ganyan, tumutunog yung lalagyan. Wala, gear lang maririnig mo ganyan normal pero to pagka ginawitan mo na ng neto, problema, hindi ko makita kung nasan yung putik. Hanip talaga. Sinubukan ko naman tanggalin tong dalawang gear. Wala naman yan tunog. Bingko. Ano nangyari? Baka na bumaloktot. May shoot. Ano ba yung ko? Tama ganito Ano na shoot? Easy ito nga parang yung bearing, parang may krug yung bearing may alog ba busit. So ito, may nakuha akong transmission. Ito yung pang ilalim pa lang yung kinabit. Minatch ko dito. Sumot naman. Problema, ito nangyari. Mas umingay. Ito yung sa akin. Pareho nung itsura Parang hindi naman nag-match yung gear ang putya. Yung pang ibabaw hindi ko pa napalit baka ka-match niya pang ibabaw naman nun. Ang worry ko naman dun, baka yung distansya naman di magtama. Tama ba to? Tama naman, nakashoot naman baka hindi nakashoot maigi. Nakashoot na maigi sama putik. So ito, tinanggal ko yung gear para dito, yung unang-una. Ito yung sa akin kasi ito yung sa kanya. Wait, pangit yan. Ito magkaiba talaga
parehas na itsura, no? Pero dito makikita yan. Tatapat ko yung ito muna. Ayan. Tapos yung bilog niya tatapat ako ng isa. Tapat na. Boom. Dalawa yun putik talaga. Hindi pa nagpareho ang putik. Buset. Ito, sinubukan ko naman ganitong setup. Dati kinuha ko to. Kinuha ko to dun sa nabili ko. Tapos etong dalawa kinuha ko dun sa luma ko dito. Nilagay ko lang dito yung sa kanya. Parang okay, parang ewan ko po siya. Medyo maingay. Mayroon pa rin. Ang problema yata. Parang pareho yata may problema. Baka lang palitan ko rin yun. Hindi babaw. So yun, mukhang okay na putik. Hindi ko muna pinag-fix yung mga tornilyoan. Dito naka-tornilyo. Bali kinuha ko yung pang-ibabaw. Tapos yung isang gear na kulang galing dito sa ano ko. Sorry, binice grip ko. Kasi ko na may basahan naman. Yung gear dito, kinuha ko na lang. Lipat ko dun sa pang-ibabaw niya. Tapos yung pang-ibabaw niya tsaka yung pang-ilalim diretso kinabit ko yun. Hindi ko na kinuha yung mga bearing. Bearing ko pala to. Bearing ko to kasi yung bearing niya walang spacer. Bukod dun, spacer lang naman yun. Medyo maganit-ganit na rin. Tapos to po siya. Ito tumahimik. Good shit ang walang yun. Ako ito bata manin kasi. Good shit. Ayun na. Kaya susubukan ko naman yung cambio kung mag-engage lahat kasi baka may tumunog-tunog eh. Naputulan pala nung yung lock spring yan. Nakaupo dyan. Yung may guhit na yan. Yan. Pucha. Tapos sinunog niya yung friction plate. Tapos eto, nabingko. Pumasok pa loob yung mga to eh. Buti na lang meron. Shoutout kay Boss Noriel tsaka kay Boss Balong. Thanks yo. Natapos din ang putik. Laki oh. Dahil nagpalit ako ng radiator na lintik sa laki, wala naman lalagyan ng thermo switch. Kasi gusto ko automatic eh. Lalagyan ko dito. Puputulin ko na lang to. Tapos ito nabili ko sa Shopee. Mura lang. Sama yung thermo switch. Puputulin lang. Tapos lalagay dyan. Tapos mapaharness na kayo motomonay. Ito. Mag-harness dito. Patapos na to eh. BC. Buo na ulit. Yung problema ay ito pala. Baka pakita ko pala to. Hindi may kabit yung fairings kasi tumatama itong hose. Pero yan o. Yan. Yan galing Shopee yan. Hindi ko na nabalot. Paparnes ko pa to eh. Sama po siya tumatama sa fairings kaya hindi ko na naikabit. Tapos mounting ng mga kung ano-ano dyan ayusin ko pala. Tapos papadinig ko yung mapanlangis to po siya para madinig lang. Goodies ang putik neutral.
Oo nga pala, bago ko makalimutan, shoutout sa tropa natin, si Boss Noriel. Sa kanya galing yun, yung transmission. Thanks yo.